Nag-vlog siya mga kaibigan. Ano po masasabi nyo sa bago nyong mic? Salamat, Shopee! Joke lang. Super happy. Bakit? Surprise! So, ganito pala dapat yung maging itsura niya, guys. Ayan. Ayan, ito natin nalagay. Ay, parang patayo siya eh. Oh, yan nga yung ano. Pwedeng patayo, pwedeng yung ginawa ko kanina. Gawin mo na lang ang patayo. Oo, patayo na lang natin. Tigtatan mo muna yung pinibihit dyan sa likod. Yan. Tignan natin ito. Ito yung lock niya. Tama ba ito? Ito yung... A few moments later. Umiikot talaga siya eh. Tumulong na siya, guys. So, ito na yung second na kabit natin. Third natin kakabit ay Ilaw. ilaw. I-back siya na maliit. I-back siya dito. Tapos, dito natin siya ikakabit. Ayan. Matigas siya. Basta patin nga ng harap. Hindi pa siya nakakabit talaga. Pwede na yun. Ano to? Yun na yung pangatlo nating kinabit. Pang-apat yung microphone. Yan. Shotgun microphone. Super-cardioid yung pattern niya. Ano ba pag super-cardioid? Pag ganun. Diba? Paharap. Pag ganun. Pero yung ano nito, yung likod nito, nasasakot pa niya. Diba? So, kakabit na natin. Ganito rin siya, guys. Para siyang box sa ilalim. Diba? Tapos kakabit natin siya. Baliktad. Ayan. Wow, ang tali lang niya ikabit. So, pwede siya dito sa harap. Ayan. Ganda, oh. Oh. Ayan, pwede siya ganyan. Over, ano, lalagay natin, itay natin yung position ko. Lagay natin sa gilid. Dito. Ayan. Ito na siya, guys. Ayan. Diba? Tapos, lastly, kakabit na natin to. Ang cord niya. Yes, so pwede natin ito ikabit. Pag hindi ko pati ko tatukan. Tapos, kuha natin yung phone. Oh, no! Wala, just pala to. Alin? Discover. I-push mo Napupush pala to, ngayon lang. Yun o. Tatanggal siya. Lala, huwag sinira. Hindi, natatanggal talaga siya. Ayan, tatanggal talaga siya. Yes, ito. One eternity later. So, hi guys! Gamit ko na yung microphone, yung shotgun mic, super-cardioid yung pattern niya. So, kung may napapansin kayong difference, dahil po yun sa mic na napapansin nyo. Tapos, kung hindi natin masyadong matatry yung ilaw niya ngayon kasi maliwanag dito sa labas. So, yan guys! Hello! Rinig pa yung boses niya, guys. Malinaw pa yung boses niya. Mga nasa, walang 1 meter. Ayan, ganyan kalayo. Ganyan siya. Ay, sobrang layo ko naman, nilayo ko naman. Pero basta medyo malayo siya sa akin, pero kung naririnig pa rin yung boses niya. Yan. Ganun siya kalinaw, guys. Yan lang! Thank you for watching! See you in my next video!